Deep inside my heart, like in my life. Leaving all the wrongs and your life. But I feel in the end only you turn the light, turn it just this way. Touching the light. Please have touching the light. So let me love. Lost in your light. Nothing touching the light. Whatever I do. Touching the light. Touching the light. Touching the light. Make a left check out my life resolution. Maraming salamat po. Make a left shout out. Make a left shout out po. Enjoy yourself. Try to touch it with your lovely eyes. Show me so worry, baby. Everything is gotta be great. Why don't you try to know
DJ John Ray Remix. Nataka na talaga ako. Wanna move your body to the house beat. You are under PIGI, the 100% popular mix DJs. DJ John Ray Remix. Mega love shoutout, Tot. Kaya na yung malat yung boses ko eh. Yung boses ko kasi ano. Medyo namamalat yung boses. Mega love shoutout sa'yo, Bentax. Thank you, thank you. Remix.
Ha? Tunog na lasing mo boses mo, tol. Mega love shoutout, Kitlin, love, Tamsakdan host, ganda. Thank you, Kitlin, love. Mega love shoutout, Copper, PH Pro, Awi, love, Shawarat. Mega love shoutout, your NSD. Thank you po sa patamsak. Kitlin, what sabi ni Ben Maxi? Sir NSD, mega love shoutout po, good evening. Sabi ni Kitlin. Ayan, thank you, Kitlin. Love. NSD official, mega love shoutout sa iyo, idol. Wood, sabi ni Ben Maxi. Thank you ha. Sa inyo. Medyo malat ang aking boses. Medyo ano yung boses ko. Kids in love, my dear, sabi ni Cover PH Bro. Sana ako may Cover PH. Thank you, Kutlin ha. Akyat ako. Sige, akyat ka. Baba ka ng ano. Eat lang ako ng lunch. Sige. Ito na. Thank you, Kutlin. Maraming salamat sa support. Thank you, Quithlin. Love. Host, ba't ka nagtatago dyan? Labas! Maya-maya konti. Magpapakita ako. Mega love shoutout, Adam Luke. Maraming salamat. Mega love shoutout, Vlog and Will Chan. Shoutout, Tamsakdan. Ayan, thank you po sa patamsak. Vlog Will Chan, hi, hello po. Type po kayo ng Teddy, bababa po kayo ni Night. Type lang po kayo ng ganito. Ibababa po kayo ni Nightbot. And puntahan ko po kayo. Sorry yung aking boses, hindi okay. Natawanan mo ako, Kitli. Ayan, nagbaba. Si Kitli. Type kayo ng marupok. Yan nga. Sino single dyan? Magbunyi tayo. Woot, sabi ni Ben pa. Single na. Sige na nga, bigyan na kita ng jacket.
Kain ka lang dyan, kuya, kung marupok. Kain ka ng mabuti. Ayan, vlog ni Will Chan. May jacket ka na, pwede ka na mag-grab your link. Puntahan kita. I never let you go by. Wala pang na ako. Ano to? Bad to, tol. Ang bad to. Yung host natin, if mag-asawa yan, early this year, sponsor ko na. Nakuha mo, kuya, kung kumarupok. Kumain ka lang dyan, Kuya NSP. Tagal mag-get. Bad to, tol. Balik na rin mo. Mukha. What? Hayain natin ang mga tuwad sa mga viewers natin yan. Bala ka dyan. Kumain ka na kasi dyan, Kuya NSP. Baka mamaya, mabulunan ka dyan. Ilang ka dyan pero 1 lang ang views. Si Lolo talaga eh. Sakat pa rin ang chat ko eh. Anak ka more. Anong ulam mo NSP official? Yung tiga. Change ng yellow pin.
Thank you, Kathleen. Love. Harang, mega shout out, digital right. Sigang. Busy ng tol, sige lang. Dancing with the beat, with the DJs of our way. Ayaw sumayaw. Kawan na igalaw. Ayaw sumayaw. Kawan na igalaw. Nag-sermon pa ako dito, Paul. Sige na, sermonan mo na. Talaga to. Sigangan. And it goes a little something like this. Magsayaw, mag-iataw kay DJ Rams. Wow! Love is a burning fire. The flame grows higher, babe. Don't let it steal your heart. We can last forever. We cannot live together, try. Don't let it take your love from me. You're not Ayun na, Beng. Wow, just a cute land. DJ Rams, Idol. And it goes a little something like this. Cause this one wants to stand us. Love more than he can handle, girl. So come and stay by me forever, ever. Why does he go on pretending that his love is never ending, babe? Feature na nagsasalita pala. May kalagsarat sa'yo, Digital Rice. Thank you sa pagpunta. Yeah. Tingnan mo nga. Kuha ka nga ng DJ Rams, Idol. I'm in love.
Awi Idol, Digital Rights, Family Cover PX Bro. Ganyan. Hindi kita. Mag-support mo na ako po ako, Miss Daddy ha, kapatid. Sige lang, ano, cute. Thank you sa pagpunta. Dati. A simple question or a tough one? It's a question. Mega love shoutout. Langkat. Dwarf's Kitchen. Thank you po sa patamsak. Mega love shoutout po sa inyo.
Hala, nahulog. Nahulog. One exclusive mix by DJ Boom. DJ Boom Remix. This is the best for you.
pala yan. Pa-share it naman. Ano, tol? Tapos ka na? DJ Boom Boom Remix. This is the dance for you. Mega lang shoutout, MSTV. Good evening po. Pwede po ba mangisda? Sure. Type lang kayo ng Teddy dyan. Teddy. Puntahan ko po yung bahay niyo. MTV. Ganito lang po. Type lang po kayo ng Teddy. Bababa po kayo na ito. Puntahan mo yung bahay ko, tol, ha? Bahay ng bahay mo. Bahay ko, tol, dito sa Bohol. May street dito, Bohol. Sa amin, meron ditong street na Bohol.
Parents ba tol, taga Bohol? Siguro mga tao dyan. Meron. Mga taga Bohol. May street ditong Bohol. May street ditong Bohol. Ulit na ano. Yan, nagpakita ng wing. DJ RJ. Yan, nagpakita ka na. Love to, lagi. Thank you to lahat. Tapang pinanong ito pa. Wala yun. Tol, maliit naman. Wala kang ano, premier. Wala kang premier, Tol. A simple question. Simple. Simple. Anta na, Tol. Kaya po. Kanta ko na lahat kagabi. Ano, broken hearted? Wala si MN at MNT. Papa. Kaya pala, ipapost mo ngayon. Naubos pala kagabi. Oo, naubos. Nakakanta kagabi.
Kaya yung aking boses ay palat. Sobrang walwal mo kagabi to. Oo, sobrang walwal. Grabe yung inom namin kagabi. Parang walang bukas. O, ayun, nagkaroon ng hangover. Ayan, mega love shoutout sa 5 minutes in the house. Sana all magparamdam na ang mga fight else. Uy, may tumuwad. Ayan na si Tuwaders. Nagparamdam si Tuwards. Ba't naman ako tinutuwad? Tinutuwaran mo. Yehey! Nagparamdam si Tuwad. Magparamdam ka naman. Sino ka man? Oh, 4 na. Pakita ka rin. Tuwad. Pakita ka rin po. Kung sino ka man. Oh, 5. Sige nga, pabuti mo nga ng 20. Oy, baka mamaya 20. Marami palang ninja yan. Ikaw bahala dyan na lang tula. Oh, 5 na oh. Na. Ala ka. Pakita ka rin. Ayaw mo magpakita to others. Pero okay lang naman ang tuwad. Countdown na tol para 20. Ay. Eight na. Gagawin yata ng ipabantay yata sa akin taksak. Nine na.
Night na. Kinuha na yun dun sa sa tamsak. Ilagay niya sa tuwa. Kanina is 23, yung aking tamsak ngayon 22. Nililipat sa tuwad. Paramdam din si tuwad. Dededeng. Ay, magparamdam. Pam. Kanta ka na, tol, para bawiin niyo. Bawiin niyo. Habang kumanta, di lalong baka lalong damihan. Alam ko marami kang ninja at saka nakikita ko naman po yan kung saan ang lugar. Pero okay lang. Okay lang naman sa akin. Kahit na tuwaran mo ako ng marami. It's okay. Okay lang po. Kanta ka ng laklak, tol. Ay, patay na. Patay na. Ako galit ako sa isang tao. Hindi ako magdadami ng yan, tulad yan sa YT. Kung may galit man kayo, sabihin nyo na lang sa akin. Huwag na diba? Kasi obvious na obvious eh. Ayan, may challenge sa'yo. Arang loop. Makapag-present nga, baka mapagpintangan. Hindi ako mapangbintang. Hindi naman ako si Lord na lang po ang bahay. Pero it's okay lang naman ang tuwad kasi naman, dagdag views po yan. And, anong release ni Let Me Go, tol? I'm back to host yan. Thank you, Kitty. And thank you so much for support. I'm back home. Thank you, Kitty. Alam nyo, ang bait ni Kitty. Kasi everyday siyang nag-PPM sa akin. Nag-good morning siya, nag-evening. Alam mo yun, kahit na wala na ako dun sa Thank you pa rin, Cute sa support. Okay lang yan sa akin yung mga okay lang yan tuwan. Walang problema. Kahit na ipantay sa tamsa ko, okay lang naman. Present kayo para dito tayo mapagnila ni host. Hindi ako mapagnila.
Happy midnight, sabi mo, cute. Sabi ni Adam. Namamatay ako. Acho Boulevard. Thank you, cute. Tawa pa more. Oo, hindi na nadagdagan. Alam ko gagawin 20 yung ano ko eh. Yung tuwad ko. Adam Luke, mega love shoutout po, sabi ni Caitlyn. Adam Luke, Caitlyn, nakit ka, sabi ni Adam Luke. Bawal po ako akyat. Tutulog na po ako now. Tutulog na daw siya. Diyan pa siya. Sige, Tol. May hindi ako dito. Dagdagan ko sa tuwad. Sure, why not, Tol? Okay, dagdag ko na yan para dumami na. Madagdagan naman yung aking tuwad. Dapat na ngayon na hindi na tamsak tuwad na. Natutulog ba ang pusa? Sabi ni Adam Luke. O naman. Lahat ng hayop ay natutulog. Grabe si Cutely, nakapag-chat na tulog. Kaya nga, siya yung yung tulog na nagchat-chat. Diba? Wala kayo. Wala kayo kay Cutely. Aba, kilala ko ni Adam Luke. Sabi ni Cutelyn Vlog. Best friend mo yata yan, Cutelyn? Ito. Marami na rin ako ninja. Thumbs down mo ba? Sige, go. I-thumbs down nyo na. Tawa nga, Cutelyn. Okay lang yan, mga Kasi, kaya ako nag-live, titignan ko. Titignan ko kasi kung may magta-thumbs down sa akin, ngayon, nag-thumbs down pa rin siya. Kasi lahat ng aking video ay may thumbs down. Paano gawin yung quick link? Paano mag-chat pagtulog? Hindi mo yun magagawa, Benpak. Si Cutelyn lang may... Cutelyn lang pala makakagawa. Diba, Cutelyn?
Turuan mo nga ako, Christine, na mahalin ka. Punta sa mahal. Pusa lang nakakagawa niyan, sabi ni Adam Luke. Secret ko, walang clue, Ben Fox. Si Cute din kagabi, nag-request sa akin ng kanta. Cute din? Sabi niya, don't be steady pa. Ano naman ako, pa-request. Gagawin daw niyang pang-ringtone. Yun yung hindi ko maano, natatawa talaga ako. Ginawa niyang ringtone yung ko, boses. Sige nga, kantahan mo nga, Tol. Pakita ng anak niya. Ito na anak niya, sabi ni Adam Luke. Kilala ka ni Adam Luke. Hindi na nadagdagan yung thumbs down ko. Nahiya na. Kasi pinure. Ringtone, oo. Ginawa ba naman niya akong ringtone? Sabi niya, Miss Teddy, pa-request naman ako ng song. Gagawin ko lang ringtone. Diba, ano yung quickly? Ano yung kanta? Kantahin natin. Kantahin ko pala. Maganda yung song. How to keep now. 10 din anak ko. 10 din anak ko. Cute din. Marami sa akin. Parang yan kayo. Ano nga yung cute lead? Ano yung cute lead yung ni-request sa akin kagabi? Ayun. One day. Pangit naman ng ringtone noon. Buti pa siya, kilala ako. Sabi ko sa Miss Teddy, iba na talaga pag feeling artist, tatanong nakakilala. Sinabi niya na rin yun, sabi niya, ano daw, iba na talaga pag feeling artista. Feeling artista. Nag-shooting naman kasi si Kitlin. Diba? Kitlin, nag-shooting ka. Ano nangyari sa shooting mo? Successful ba? Ay, iba talaga si Kitlin. Oo, iba talaga si Kitlin. Nag-iisang Kitlin niya. Diba? Kitlin. Umakyat daw sila sa bundok kasi may shooting sila. Sana all may shooting. No. Oo, nag-shooting po ako sa bukid kanina. Wala kayo. Nag-shooting siya kanina.
ay nag-a-approve. So, ay hamis awal. Malabong mata ko. Cutie, kung ang mansanas ay mahal, bakit di mo ako mahalin, ha? May banat dito. Ay, tol, marami na yung ano, ha? Iba artes na bote. Iba artes na bote, sabi ni Adam Blue. Pagtinda ng bote. Iba rin talaga kapag artista na, no, Kitlin? Aba, Bentox, nagpapadagdag ng sakit ng ulo, sabi ni Kitlin. May gate na yan. Sabi ni Adam Blue. Hindi na madadagdagan. Ito yung gusto niya ng Kitlin. Here we're asked to say, like it always been, starting out together. Light is in your eyes, love's oh, I can't believe it one moment. Matay yung cellphone ko. Mabait ako kung ano. Adam Luke, ba't mo alam na alam? Ang daming alam, ah. Sarado ng bahay bata niya, sabi ni Adam Luke. Don't help me away. Oh, this day I promise forever. Oh, this day I surrender my heart. Here I stand, take my hand, and I will forever understand. Oh, this day. Adam Luke. Daming alam. Wait na lang, bukas dyan, sabi niya. Patay na Kitlin. At kilala nga ni Adam Luke, Kitlin. Ano kayo nagkita dito? Adam, tawa ng tawa. Ay, nakatila pala si Adam. Ay, si Adam Luke, si Adam pala si Kitlin. Ang mata. Ay, God, yung mata ko may diferensya na. Kailangan na magpatingin, baka hindi ko na makita siya.
that is all about. Do it beautiful with glow into your eyes. I wish I could run right here to take the fears away. Please stay, I promise you. On this day, is to rhythm my heart. Here I stand, take my hand, and I will go wherever that I stand. On this Huwag ka na kumanta, magbasa ka na lang. Kung mabasahin ko na lang ito. Put a moment on my life, at last feel standing there for me, not bad. May bago. Mega love shoutout, Mercado Lovely, thumbs up po. Mega love shoutout po sa'yo, Mercado Lovely. So, asan sa LS ni Yorme? Oh, Kitlit. May friend ka dito. Type ka po ng Daddy, Mercado Lovely. Ganito lang po. Para sinightwork na po, pumangat na yung bot mo. Sadya lang pangit. On this day, I promise away. Ang boses ko ay malat. Nawala na tuloy si Kit. Huwag na yata. Puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais. Di kaya kalabis. Oh, magandang dilag. Magandang dilag. Puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais. Di kaya kalabis. Oh, magandang dilag. Dito na ulit. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Digital Rights. Thank you. Back again. Ayun pa pala si Kitlit. Pa rin. Now, para bang isang tala sa litan ng kalawakan. Magandang dilag. Puso ko yung manihan. Wala nang hinanais. Di kaya kalabis. Magandang dilag. Magandang dilag. Puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais. Di kaya kalabis. Magandang dilag. Hindi. Hindi na natuloy yung ang aking tuwats. Wala si Bawasan na naman sa kabila. Umalik, punta sa kabila. Wala na kang
naman. So, sabi ni Kitlin. Bumalik ulit ang tamsak sana. Palit ng Atras Abante. Baba ko ano, Kitlin. Baba mo. Puntahan pa din ha, tamsak ako. Hindi na ako nagbakasa ng Kitlin. Baba mo, my lens ka, my lens Kitlin. Oo, nawala na naman. Atras sa pante yung aking tamsak. Mamaya po sa kabila. Nahiya pa eh. May tamsak. Ayaw itamsak. Adik ko kaya magandang dilag. Buy at our lowest prices. Magandang dilag. Aba. Apa, may labs talaga. Agoy, ginuupas sila. Di ba pares kayo Bisaya? Bisaya yan si Kitlin, Ben Pax. Dad, tapsak may labs Kitlin na we awat-wat, sabi ni Ben Pax. Pastila, ginuumpas na. O yan, Bisaya yung song. Sir Kentax, Bisaya ka dong? Oo, Bisaya din yan, Bohol. Taga-Bohol. Nakamapit din. Oy, Day, Kitlin, Bisaya ako. Bisayang gwapo. Gwapo? Native ko, native siya, Ben Pax. Aba, gwapo daw. Gwapo ko, no? Boss ko mamalat eh. Katamsak po ng premiere. Tamsak ko na lahat, Ben Pax, kay Kitlin. Para swak. Lapit lang sa ball niya, Lady Kitlin. O, hindi pa yata nauwi yan si Kitlin sa kanila. Kitlin, hindi ka pa nauwi sa Leyte.
I love you. Dito po ako noon sa Tarlac. Akala ko pa nasa Pampanga ka, Tarlac. Tarlac? Malapit pa yung Tarlac sa Pampanga? Tarlac Leyte City. Mega love shoutout sa OFW na Saklan Host Olala. Ayan, mega love shoutout sa OFW. Mega love shoutout po sa lahat. Sabi Nika OFW. Baba po kayong, mag-type lang po kayo ng Teddy ng ganito. Bababa po kayo ni Naito para puntahan namin. Yes po, Miss Teddy. Malapit lang pala yung Pampanga. May pinsan ako sa may Pampanga. Okay po ho, salamat. You're welcome po. Doon pa ako galing sa Lady Dong, Penpac, pero na po ako nakatira dito sa Tarlac. Ayan. Bakit di kita naman ka-OFW? Dahil ako sa'yo, OFW TV. Thank you sa patapsak. Hindi din. Iwan lang po ng bakas, lagay dulo, Teddy. Ayan, mag-iwan lang daw po kayo ng bakas. Lagay ng Teddy. Ikitalalak na po sa iyo ko, OFW, sabi ni Christine. Ayan, babago yung Christine yung premiere. Baba ko rin yung bentak sa'yo, apa. Para magkalikitan kayo. Sikit-sikit para walay-walay. Ayaw ko magbakas, sir. Kapoy tayo. Yung premiere mo para mabakasan na din. Hindi mapapaba ang akin to. Ayan, nagbaba ng manusigit. Pakita po ka naman. Oy, si Tol, gets dyan. Oo naman, mga bata. Bata isip. Giving you the music mix. This is Beats Productions. Network
underestimate our power because together we are stronger. Bata isip, tol. Oo. This is the Yes for You Mix Bomb. Kulit mo ko sa hangin. DJ Boom Boom Remix. Wapo ni Jan. Buti na lang nag-rest ka, tol, na wala ang sapot. Sapot. DJ Boom Boom, the best. The best na mapasahod ka ba? Parang hindi yan over. Over na eh. Marami na gabi. DJ Boom Boom Remix. Wapo ni Jan. MP pa more, Yahoo! Giving you the daily music mix. More power because together we are stronger. Sarap ng MP. Wala akong natawag dito. Wala akong hangover. Tubig lang naman yung freezer. Yun pala. Yes for You Mix Bomb. Our ticket. MP Coffee.
ko pa natitikman yan. Pero sa atin masarap daw yun. Para daw mocha. Wow! Dapat pa rin ito. Masarap yun, lasang Milo. Lasang Milo yung coffee yun. Coffee din yung Milo. Masarap na. Pero hindi ko pa natitikman. Oo, ako. Mix Club. Feel the power. Feel the energy. Mindanao Mix Club. DJ Remix. Dahito at lang tawagtaan imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakao. Hinday dita lang tawagtaan imo hita. Ano inang gaputi nga daw lamuti. Yara ako kilala sa kagwapang nga dalaga. Kapirmi lang ba pagkuhit sa lalaki? Di batid mapunggan ining talangsang barat yan. Tol, bakit? Sa adlaw-adlaw naman lain ang doon. Bakit? Sasagpok kabes, may mapaspok na ukayong. Sa pihat sa balay, nakita ko si Inday. Kagmay nagsitigil, dahil tuwad lang tawag taan imo sama.
Gawin ko ng source ko. O, diba, ano na, ginawa ng test. Ginawa niya yung sa, sa tamsak. DJ Remix. Raso, tawag lang ito. Ayan, sakmo na yung tuwad ko. Half na. Magiging 20 yan. What daw? What? Sabi nung kanta eh. Ano inanggala ba o nga daw liso sa kakao? Ano inangga puti nga daw labot? Kaya mo kasi magpakita to others. Ay, nakadali. Gumamit na din siya. Oo, na rin yun eh. Namsa ka sa akin. Sabi mo lang tuwan. Tayo magpakita to others. Antay kita. Ang tuwad, makikita yan kung saan Pilipinas, kung saan kung saan bansa. Nakita ko dun sa mga ko, tuwad. Mahal ko ang tuwaders. Then, nag-aano siya, nag-a-accept siya ng aking tamsa. Na. Mahalin natin ang mga tuwagers. Part na rin yun ng party. Kaya first time ko lang magkaroon ng tuwad ng test. Minsan lang ang tuwad ko ay fine. And 3, ayun, 10 na, Oo naman sumikat ako niya. Ayaw magpakita nito others. Pakita na to others. Ito, tayo dito. Antayin kita.
Ay, magpakita nito, Wars. Makita ka na. Yan tuloy, namatay ang aking song. Mix girl. Maanyag, di balikan niya sa ako ang binagol niya. Barato daw kaayo o pagkalamian pa. Nahimok ako makita sa iyang binagol. Kay dako kaayo ang very affordable. Dayon ko kipalit ang iyang binagol na tinda. O kingkaon dayon sa ako bangan niya. Ikaon ko ang binagol. Ijahilin. Ikaon ko ang binagol ni Jahilin. Ikaon ko ang binagol ni Jahilin. Ayaw magpakita, tol. Ayaw magpakita ng tuwader. Ito nga, dali nga. Pinagol na lang kanunay ang akong ikaon. Daw ko sa ayok na ang lawas ko. Nag-aantay ako ng nagtutuwad sa akin. Ayaw magpakita ng tuwad. Hanggang dahilin lang ang akong naibugan. Kanunay na lang ako nito sa tindahan. Kayang-kayang binagol akong nagustuhan. Inumanahot tayo ng pilimang bato. Yun ang tuwads. Lahat nung thumbs and tuwads niya, ipasok niya. Alam na yan, tol. Anong alam na? Ano yan, tol? Gusto na tuwad? No. Wala na yata siya. Ginawa niya ng 10 yung tuwad ko. Para hack. Hack.
Kanta ka ng tol, release me, let me go. Huwag na natin. Malat nga yung aking boses. Pangit yung boses ko. Malat. Ganun. Nakikita ko sa iyong mga mata. Ito na naman hindi mapakali. Iisip ka tuwing gabi. Alam mo sandali. Nandito ka sa ating tabi. Mega na shout out Katiling Band Vlogs. Ganda mo ma'am. Ayan, thank you po. Magkano na lang po kayo. Mag-type po kayo ng Teddy. Tapos, ibababa po kayo ni Night. Ganito lang po. Para balikan ko po kayo. Pumipigil sa'yo. Nakita ko kahit nakatingin At sa'yo sa na tayo. kita sinusundan. Hindi titigan at hindi maiwasan. Hindi kita kailangan to para kasi ikaw lang baby at wala namang iba. Gusto ko lang naman ang lambing mo. Di na ko pilit talikod na dito. Nag-usig ka pansin-pansin yung mga tingin. Sana ba? Ayan, Kataling Ban. Hirap ng ano niya? Pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa. Oh, baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. You know you love, can you teach me how? Lalambing kataalagaan, ikaw lang ang tatabihan sa higaan. Tila ko ay nakaloko sa langit, ngunit nalulunod sa iyong nangangibig. Okay lang, ma'am. Bakit po? Ibaba lang, mag-type ka lang po ng Teddy para balikan ka na. Hanggang dulo, kapit lang na makikita, abutin natin ang Grabe siya, oh, kilig. Saan? Saan ako kinikilig? Katiling Band Vlogs. Type ka lang ng Teddy para ano. Yung mga mata niya ay bibig. Punta namin yung bahay mo. Tumingin ka sa kanya ay matik na parang pinanaganik. Kumito sa pulna sa pulka. Cause myself around you, girl, you got some better way. There's something about you, girl, that makes me wanna stay. Hello, ma'am. Hello din. Type ka po ng Teddy. Ayaw mo mag-type? Type ka lang po ng Teddy. Araw-araw kitang aalagaan. Laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't say a word too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Easy sa umaga dream. Walang alam. Ikaw yung tanging nasa. Kasi parang ako lang naman alam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Pagdinig ng kapal niya. Sure na sure na finish of the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me breath. Ano, ma'am, type ka lang po ng Teddy. Ganito. I love the way she makes me smile, she makes me smirk.
It gives me feeling, makes me blush. Ano yan? Ninja lang ba? Ayaw. Ayaw ko mag-type kasi type kita. Yes, naman tinutuwaran na. Ang tagal ng tuwan. Wala. Ayaw ng tuwan. Ayaw mag-type ng tuwan. Pakilala ka naman tuwan. Subukan lang makilala. Kaya tumingin ako kay Ala, Sana'y hindi na siya kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa. Ngiti at tuwa sa aking mga mata, ganun na kasaya. Mo siya, inaalala niya ko dahil sa'yo. Nawala na lang sa isa'y ang pagmamahal na kahit tagal ko rin binubuo. Kahit tagal ko rin sa bawat sanib, nandun sa kanan, kahit din alam. Subukan muli at pagbigyan ang ating nakaraan. Natapos na ang lahat, nandito pa rin ako. Kailan kaya ulit ang kakatawa? Di ko alam, di ko alam. Ingatan mo siya. Pinaliwala. ako lang tutol, ako lang to. Kinig na naman siya. Kahit tagal ko rin inisin ko. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, ngiti mo sapat, masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa paraíso. Oras na ako aantay sa iyo. Aabang ako sa labas ng bahay niyo. Di ko lang marinig ng iba. Ay magsagot bakit di na kanina. Ano bang pilitin kung di ka manda? Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Kaya sa pag-ayaw ko sa umaga ay alam ko na hindi mo na nagpasayaw na kahit nagbago na lahat sa mata. Natagpuan kita. Kanina pa kita tinitay, kanina pa kasi ko nakikinig. Kanina pa ba kasi iniisip na Type ka lang po ng ng Teddy, Matilimbang Vlog. Gusto ko lang na matalagin sa'yo ay mahalin ka. Baby, Kanta po, ito si Mama. sa'yo Ay, ito si Mama. Palit yung aking boses. Kasi, concert ako kahapon.
Di na to maghahanap pa sa iba. Pansinin ang mga nagkatingin sa ating dalawa, sa ating dalawa. Bakit ganito? Ikaw ang gusto, hindi mo sabay. Saya na ako, bakit ganito? Ikaw ang gusto, sabihin kita sa paraiso. Ikaw ang pinipili, ikaw ang gusto ko. Oh, ikaw ang pinipili, ikaw ang gusto ko. Gusto kita isayang. Gusto ko na lang na ako inis. Isayang ng mabagal. Ayan, ay, ano na ako, 2 hours na. Okay na siguro yan. Nag-update lang naman ako. Okay lang yan, ang mga tuwad ay love-labin natin. Wala pong problema sa tuwad. Just may mo rin natin. Huwag kang malungkot, tol. Dito po ako. Ano ka ba? Okay lang ako. Ayan, 2 hours na ako. Okay na siguro yan.
I don't... Yan tol, ano na ako, mag-out na ako. Bye and thank you so much sa lahat ng pumunta and lalong-lalo na sa nagtuwad sa akin. Maraming salamat. Mag-end ka na tol? Oo, mag-end na ako. Masama na yung aking... Sama ng aking tiyan. And okay lang po yan, yung mga tuwagers. Okay, tol. Bye. Bye. Salamat, tol, ha, sa pag-stay. Yan, at naka-BG. Ayan, maraming salamat. And yung kay sa tuwad, hi, hello. Thank you sa tuwad mo, ha. Okay lang yan kasi, dagdag yan ng views. Diba? Mag-end na ako. Maraming salamat sa inyong lahat. Maliit na bagay ito. Yan, maliit nga na bagay. Okay lang yan. Good vibes lang tayo. And happy lang. Sige na, tol. Mag-sleep ka na. Nako. Bye. Maraming salamat. I love you so. I love you sa tuwad. Ayan, sabi ni Betang Steve. Ayan, lablabin natin ng mga tuwad. Dahil nag-aksaya sila ng panahon na tamsakan tayo. Bye! Bye! Bye, tol. Ingat lagi, And sana naka-video dyan. Maraming salamat.